guys, welcome to my YouTube, Goods TV. Guys, nga pala, mabiyahe tayo ngayon, punta tayo ng Batangas. Nag-ride! Ano guys, oh. Kala nyo magbumotor ako, hindi pa. Ito, kotse tayo ngayon guys. So, abang-abang, mamaya sa expressway, saka sa skyway. First time ko, mga boss, Punta tayo Batangas. Japper Sniper, sana makita ka namin. Oo, sana makita ka namin, Japper Sniper. Lods, pakita ka sa amin, Lods. So guys, mamaya ulit sa sa expressway tayo. Ako magdadrive eh. Sige. Ingat mga Lods. Mag! Yan, Lods, may dal pa tayo sa aking Lods. Sige Lods, mamaya. Bye! So guys, andito tayo sa terminal ng Tarlac sa Siesta. Grabe. Yan guys, oh. Yan po. Terminal ng Siesta. Dito tayo. Paano na tayo? NLEX? STX muna. STX muna. STX. Sarap. Yan na guys, mamaya sa STX tayo. Mag-video. Tayo ng STX. STX na guys. Sa RFID tayo, papasok. STX tayo mga katropa, going to NLEX. Ayan, first time natin dito sa STX na magdadrive. Kasama ko yung kuya ko dito sa harap, nasa kanan siya, and then yung kapatid ko naman nasa likod. So ayan, so dito muna tayo sa gitna kasi hindi tayo pwede sa kaliwa, sa fast lane. Sa slow lane tayo mga tropa. So ayun, takbong pogi lang. Huwag tayo magmadali, makakarating din tayo. Punta tayo ng Batangas. Ride safe tayo mga katropa ha. Huwag puro angas sa daan. Hayaan mo silang tumakbo ng bilis. Paala sila dyan.
So ayun, tatry natin lumusot. Ngeng, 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 ngeng. So ayun. Balik tayo sa dati, maya-mayang konti. Dito kasi 100 lang yung ano dito pwede. Pag lumampas ka, yari ka. Habulin ka ng wang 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 wang. Yan. 100 lang, hindi tayo pwede lumampas. Yan. Ginagay tayo ni Kuya. Kasi first time nga natin dito mag-drive. Kaya yan hanggang Batangas. Ganda oh. Sulit ang biyahe pagdating doon, no? Kain. Kasi tatry natin doon kumain ng ano nila, yung Lomi, yung Goto Batangas, Lomi Batangas. Kumbaga, 'di ba mga tropa? Yan. So yun guys, papasok tayo ng NLEX. Yan ang NLEX. NLEX South Manila. Yun o. Yun. Pa-NLEX na tayo. NLEX, NLEX, NLEX. You know, yan natin mararamdaman ng lupit ng expressway. Yan. So ngayon, ayun no, may wangwang oh. Takbo. You know, hello guys. Labas muna ako. Yan. Sundin natin to. Yan. Dahan-dahan lang kasi mabigat yung laman yan. Ayun no. Ay, ha. Sundin natin yan mamaya-maya. Pag medyo okay na yung sa likod, tas walang nagpa-pass lane. Abantihin natin yan. Lusutan natin yan. Hi, NLEX! NLEX na tayo. Mababa ito, mga tropa. You know, lupit! Grabe, oh, guys. First time talaga, oh. Yun, no. Ito na tayo kasi minamapa muna natin yung mga daan. Kasi yung mga lumulusot na yun, nasa pass lane sila eh. Nakukomisyon nila yung yung 100 na takbo. Yan. Sa akin kasi nasa lang to eh. Nasa 80, 60 to 80 yung takbo dito sa slow lane talaga, guys. Yan. Yan medyo masikip kasi dalawa lang yung way niya. So tinitignan natin yung sa likod pa may mag-pass lane sila. Yun. So tayo dito. Yan. Tayo kasi wala kang diretso lang tayo dyan, guys. Yan, huwag tayong medyo dumikit kasi mabigat yung laman niyang, kung ano man yung laman yan. Gasolina. Yan, so guys, paasar tayo. So ayun, takbong pogi ulit. Yan. So tumatakbo tayo dito ng hello.
Tumatakbo tayo dito ng 100. Ayan. Kabuds, andito tayo sa ano? Sa gasolinahan sa may ano? Expressway sa NLEX. Yan guys. Yan. So, yun. Tayo. Pahinga muna ng saglit kasi nakatipid na. So pipila tayo dito sa RFID para matik na siya, ma-detect niya, diretso na tayo. Hindi na tayo magka-cash. Abala yung cash yung magbabayad pa. Dito kasi automatic na RFID. Dire-diretso pag nag-scan siya, matik pasok tayo. So ito guys, check natin, tingnan nyo. Click one audio, di ba? Na-detect niya agad. So diretso lang tayo, ganun.
So dahan-dahan lang tayo kasi medyo umuulan dito sa Maynila. Yan. May konti siguro stage 3 tayo. Sa Skyway tayo dadaan kasi. Abang-abang lang mga kabuds. So ayun, nakikita ko na Skyway 500M, keep right mga kabuds. Okay. So lapit-lapit na tayo. Kakanan tayo. So eto na kabuds. Slow lang tayo kasi kakanan tayo eh. Ayan. Kakanan tayo, kakanan. Stage 3 tayo ha, okay? Yun. Stage 3. Yan, Skyway. Yan. Kikita naman natin dyan eh. Stage 3, yan o. Yun, welcome to stage 3. Yan, so dito tayo si babaw ngayon ng Skyway guys. Yan, medyo sobrang ganda talaga. First time ko talagang pumunta rito. Sa ilalim nito, Maynila na. So, grabe guys. Ganda talaga oh. So, dito naman guys, ang takbo naman dito is 40. Makikita naman natin dito eh, sa gilid nila eh. 40 to 60, ganon. Ganon lang. Kasi hindi tayo pwedeng bumaba sa 40. Hindi din tayo pwedeng umabante sa 60. Yun o, 60. Ulin kasi tayo dito guys eh. Kapag ka umabante tayo ng 60, 70, yari ka na. Habulin ka na ng mga wangwang.
Ayun guys. Buendia exit. Natatanaw nyo ba? Hindi tayo dyan. Dire-diretso lang tayo. Pinakadulo ni sa highway talaga to. Yan. Takbo natin dito. 40 lang guys. Yan o. 40 talaga yun. Sobrang bagal o. Hindi naman tayo pwedeng pabilis tayo. Kasi ulihin ka rito talaga. Buendia na to guys. Buendia sa baba. Yan. Ganda talaga mga building. Nakikita nyo ba ang building na yan mga kabuds? Yan. Sobrang tataas. Oh, garo. Ganda talaga.
Batangas. Sidog. Yan ang arko nila, oh. Ang ganda talaga, oh. Batangas. Lapit na tayo sa mismong syudad nila. Grabe yung ano, guys. Sobrang pagod sa biyahe pero sulit talaga. Ang ganda ng lugar nila, oh. Batangas. Yun mga lods, kinabi po tayo. Hindi po, gawa ng... So, ayun mga Lods, dito na kami sa Batangas. So, nakarating na kami. Awa ng Diyos, okay naman po. Bukas, continuation po tayo kasi mag-fishing tayo. So, abang lang mga Lods. Pahinga muna, kain na, mamaya. So, hanggang dyan muna mga kakosa. Huwag niyong kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel at click ang notification bell para sa mga sumusunod nating mga videos. Boods TV ang aking YouTube channel. Maraming salamat lahat. Pa-subscribe na lang po. Thank you.